And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. May boyfriend akong 17 years. Ang bata sa akin. Hi DJ Rocky. Naiengganyo akong makinig sa mga kwentong binabasa mo sa programa mo. Kaya eto ako, naisipan kong ibahagi ang kwento ko. At sana ay mapili mo ito. Itago mo na lang ako sa pangalang VJ, 42 years old, at hiwalay sa asawa. Meron akong 2 anak na lalaki. Ang panganay ay 21 years old na, at ang bunso naman ay 12 years old. Ito ang aking secret file. Matagal na akong hiwalay sa dati kong asawa dahil sa third party. In short, may kabit siya. Sumama siya sa babae niya noong 2014 pa. Mas bata yung naging kabit niya. Palagay ko'y magaling sa kama. Magaling kesa sa akin. Kaya siguro natukso. Hinayaan ko na kasi ang sakit na sa ulo at kalooban. Araw-araw na kasi kaming nag-aaway. Sa madaling salita, ay nagkakasakitan na kami ng pisikal at verbal. Tapos naririnig pa ng mga bata, kaya ang pangit tingnan. Kaya isang araw, nagdesisyon na kung paalisin na siya sa amin. Wala na rin namang respeto, kaya mas maigi nang hiwalayan ko na. So ayun, naiwan mag-isa ang beauty ko ng ilang taon. Nag-focus na lang ako sa mga anak ko. May mga nagpaparamdam naman kaso binabaliwala ko sila. Maganda naman ako kahit papaano. Tumaba nga lang dahil sa panganganak ko dun sa bunso. Then, lumipas ang panahon bago mag-quarantine. Meron akong nakilalang lalaki sa internet na para bang stalker ang datingan. Ang haba ng hair ko, no? Tapos, nashock ako kasi hindi siya nagpapakilala sa chat. Tapos, ibang account at name yung ginagamit. Ewan ko. Pero ang nilalaman ng chat ay, "Hi Be, kumusta ka na? I miss you." Tinawag akong Be? Be? Be yung tawag sa akin? Tapos miss na agad? Hindi pa nga niya ako kilala. At ako rin sa kanya, hindi ko pa siya kilala. Iniisip ko baka kung sino lang to at pinagtitripan ako. Pero sinagot ko pa rin siya sa chat para malaman ko nga kung sino siya. Pero wali, bokya. Hindi ko malaman kung sino talaga siya. Then 1 month later, may nag-message sa akin sa ibang site. Tapos malapit na mag-lockdown nun. Pamilyar yung mga chat. Hinuhuli ko kung sino. Tapos nalaman ko na siya rin pala yung nagme-message sa akin sa Messenger. Doon sa site na yun, nagpakilala siya sa akin. Sinabi niya kung anong tunay na pangalan niya at kung ilang taon na siya at kung taga saan siya. Gulat na gulat ako. Inaway ko siya ng bonggang-bongga. Sabi ko sa kanya, "Ba't di ka na lang nagpakilala ng ayos sa akin? At paano mo nakuha yung number ko? Bakit kung ano-ano pang account at pangalan yung ginamit mo?" Ang sagot naman niya sa akin ay, "Nahihiya kasi ako. Ang ganda mo kasi sa profile mo kaya in-stalk kita." Grabe, pagkarinig ko nun, napa-OMG ako sa utak ko. Ang ganda ko raw. Ang sabi ko tuloy sa kanya, "Ay, paano yan? Paano tayo magkikita? Maigpit bumiyahe. Ang layo mo pa pala." And by the way guys, itago natin siya sa pangalang Romeo. 25 years old, binata at gwapo. At sumapit na nga yung lockdown. Pero hindi pa gaanong mahigpit. Sinubukan kong lumabas at bumili sa grocery.
Maya-maya pa, nagvi-video chat sa akin si Romeo. Nung una ko siyang makita sa call na yon, natulala pa ako dahil ang pogi talaga. Pero syempre hindi ko pinapahalatang nagagwapuhan ako sa kanya. Hindi ko pinahalatang kinikilig din ako. Tinanong niya ako kung saan ako pupunta. At ang sabi niya ay mag-ingat daw ako. At ang sabi ko naman, huwag siyang mag-alala dahil malapit lang naman ang pupuntahan ko. Bahala na kung mahuhuli o hindi. At pagkasabi ko nun, tumawa siya. So, ayun, nagwapuhan ako sa kanya. By the way, malayo kami sa isa't isa. Ako taga Cavite, siya naman taga Isabela. Mahirap kung iisipin kung paano kami magkikita kung sakali, di ba? Pero naitanong ko sa kanya kung bakit ako. Ang dami-dami namang diyang dalaga. Maganda at higit sa lahat kasing edad niya. Ang sagot niya sa akin ay, bakit ba? Hindi naman sila ang makikisama. Tsaka wala na akong pakialam sa sasabihin ng iba. So ayun, talagang ang haba ng aking hair. Sa akin DJ Rocky meron. Kasi nga, may asawa nga ako. Tapos bata siya sa akin. Hindi pa rin ako palagay kahit kinakausap ko siya. Although yung asawa ko, hiwalay na kami pero sa papel, kami pa rin. At naaasiwa rin ako sa kanya. So tinapat ko siya na mas gusto ko yung halos kasing edad ko lang at hindi kagaya niyang mas bata kaysa sa akin. Pero ang sabi niya, wala naman daw sa edad. Nasa pagmamahal. Inulit niya pa. Wala daw sa edad yon, kundi na sa pagmamahal. Tinanong niya ako kung ayaw ko raw ba sa kanya. Sabi ko hindi naman sa ganun. Kaso, ang bata mo pa para sa akin. Sagot ko sa kanya. Nalungkot ang pogi. Nung mag-quarantine, walang trabaho at bawal lumabas. Kaya naman maghapon sa kwarto lang. Puro cellphone, kain, tulog. Ganon. Nakakabore ang panahong yun. Pero habang lumilipas ang araw, palagi akong tinatawagan ni Romeo para mag-video chat. Habang tumatagal, hindi ko na rin namamalayan na nahuhulog ang loob ko sa kanya. Halos araw-araw akong kinikilig kapag nagchat-chat siya sa akin. Anyway, wala namang nakikipag-usap sa aking iba noon. Kaya siguro napalagay na rin ako sa kanya. At Ben na rin ang tawag ko sa kanya. At dahil halos minuminuto, oras-oras kami magkausap, meron ding nagaganap na milagro sa amin. Hanggang sa pinakita ko na ang perlas ng silangan sa kanya, ganun din siya sa akin. Nakita ko rin ang kanyang tinatago. Kaya nga, nung makita ko yun sa unang pagkakataon, napapalunok na lang ako. Para bang iba yung nararamdaman kong init. Ayun, madalas kaming nagsasaxophone. Wala naman kasi ang anak ko kaya okay lang. Naabutan ng quarantine dun sa bahay ng mga pinsan niya kaya hindi ko na nasundo. Wantusawa kami ni Romeo sa ganong klaseng routine. Halos 2 buwan na rin kaming gumagawa ng milagro. Araw-araw. Mayat maya. At ngayon ko lang ginawa yun sa buong buhay ko. Hindi ko naman maintindihan sa sarili ko kung bakit hindi ako makatanggi sa mga gusto niya. Pero nadadala ako sa tuwing nakikita ko siya na parang yummy. Aaminin ko na masarap ang bawat pangyayaring yun. Nag-e-enjoy ako ng sobra-sobra. At least kahit papano, naiibsan yung tuyot kong damdamin. Matagal na rin naman akong bakante. Halos ilang taon na rin. Minsan nga, inaabot kami ng madaling araw. Hanggang sa, lumuwag na ang quarantine, nagkaroon na kami ng trabaho.
And by the way, isa pala akong tindera sa isang auto supply. Siya naman ay driver sa probinsya nila. Naputol na ang paggawa namin ng milagro dahil parehas na kaming busy sa aming trabaho. Hindi ko naman siya inaaway kapag minsan, lagi pala na hindi niya ako chinat-chat o tinatawagan. Alam ko namang busy rin siya at pagod sa pagdadrive niya. May tiwala naman ako sa kanya. Pero sa mga mahaharot at malalandi dyan, wala. Siyempre binata siya at gwapo. Hindi naaalis sa isipan ko kung paano kung may makilala siyang magandang babae at kasing edad niya. Paano kung magkagusto siya at iwanan niya ako. Pero positive thinking ako na hindi siya titingin sa iba. Isinasaksak ko na lang palagi sa isip ko na hindi niya ako lolokohin kagaya ng ginawa ng dati kong asawa. Pero minsan, DJ Rocky, napapaisip ako kung paano na kapag magkita na kami sa personal. Hindi ko alam kung ano ang magiging pakiramdam ko, lalo na't sa video chat ko lang siya nakakausap. Hindi ko alam kung may ilang ba ako o ano. Hindi ko alam kung anong magiging takbo ng relasyon namin kung sakaling puntahan na niya ako rito at magsama na kami. Yun kasi yung gusto niya. Pumunta rito at magsama na kami. Siguro maraming magiging judgmental dahil alam mo naman sa panahon ngayon, napakaraming makikitid ang pag-iisip pagdating sa mga bagay na ganyan. Natatakot pa rin ako dahil alam ko namang walang permanente sa buhay natin. Pero Diyos na ang bahala kung ano ang magiging kapalaran namin sa huli. Ang importante ngayon ay masaya ako. At para bang nakumpleto ang pagkatao ko nang dahil sa kanya. Sa ngayon, halos 1 taon na kaming ganito. Hindi pa rin kami nagkikita ni Romeo. Pero sana, pala rin naman kahit papaano at magkasama na kami. Hanggang dito na lang ang aking kwento. Muli, ako si VJ at ito ang aking secret file. Always your number one. FM radio station. Love Radio. Kabisyo, nakarelate ka ba sa secret file na binasa ko? Kung nakarelate ka, mag-subscribe ka na dito sa aming YouTube channel at pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod na episodes ng DJ Rocky Secret File.